Happy New Year po sa inyong lahat. For today's video po, pupunta po kami sa Legazpi City para iti-treat po kami ni Bicolanong Kalbat ng kanyang asawa na si Auntie Cecil sa Legazpi City. Kaya, guys, samahan niyo po kami. Yan mga ka-road trip, dito po kami sasakay. Tulungan ni. Tulungan niya. Ang kaya, ibutang ito. Siri, dyan! Darwa mo siya na itawakan niya. Ay, si Bilog ay. Ito na kabibi unahan, Bi. Yan mga ka-road trip, punta na po kami sa Cagsawa, Albay. Ayaw mo pala. Cagsawa, Albay. Legazpi, Albay. Cagsawa, Albay. May nakadakol na sawa. Wow, Mga nandito search na video. So, kami. mga lulunadan, parang may motor ka mo, may lakbay sa pinaka mariners ninyo. Ganda ko ka. Kung lakbay ninyo. Mag-drive kita ka daw, mag-drive. Kung agaw po ka mo mga motor na mga di na ginagamit, pwede nyo sari pabakan. Cagsawa, Albay. Yan mga ka-road trip, dumating na po kami dito sa Cagsawa, Albay. Thank you po sa kay Bicolanong Kalbo, kay Auntie Cecil sa patret sa amin. Ayan na yung mga bata, napakasaya nila. Kanan po, may drive po kita sa Napakainit po dito ngayon. Dito po yung yung entrance. Yan po may mga paninda po dito. Nabi po, mayroon po dito mga Fulburn, mga pili, mga pangpaspasalubong po. Sili ice cream, ma'am! Hindi ulam niyo.
Bicol Dito mayroon ding mga souvenir. Bicolanong Calvo, vlog and cut road trip. Oh my God. Mga karudri, papasok na po kami. Video yan. Papapicture na kami. Ay, magka-road trip. Sorry na. Bicolang Calvo. Namamasyal na kami. Ta, sabi ko na kanimo. Bug ko sa nananggad. Dali na. Amo na yan, amo na yan. Amo na yan. Amo na yan, na. Agkuman pa rin sa di ko ah. Uma. Oh no. O dali naman. Sorry na naman sa sukli ko. Sabay da nagduduag ka di bato. So nagkarakwasan ng bato sini naikod to.
Oh, amay sa mga adto bintas kuha ka di simbahan. Malang iwas na simban ka sadi. Sa kaubanan ng panahon. Lugan sa nantong pagkuad-tukad. Iwas ka din. Hama yan sa mga ato, mga arko-arkod to, mga mukunan ng ato da. Mabay dun mo abinta, mga kuha o. Kaya mo, adi ah. Kaya adi akong sa kamudi, adi ah, amudi na, kan po. Kuha. Ito pa baga o. Ito. Baka mo ay abuga dan aso amo yan akakuan ko simban ito na. Tatadto pa nga ni ang mga birbintana o. Sirang sana ka. Ini iba ibang kulay. Di naman. Marinang. Sagad po sa nainin tuloy. Yun yung nagkukulek. Aliyaw. Naghahaba. Pero madam, naghahaba siya pag pinabuelo mo. Pero pag Nagkukopya. nasa daiman, pag Bibi. pinabuelo mo siya sa kamo, naghahaba. Baby. Ha? Pag sa punot pa daw, hindi siya nagkukuyan. Papaikot-ikot mo lang siya sa punot. So, ngayon na siya pag nagkuwak. Supungan Rabi. Ibenta mo sa punot. Kaya din, kaya nagbitan ka sa punot. Yan may mga registry kami. Mas dahlia. Yan dahlia. Si Papa ma. Gagayon. Si Papa Hiro daw Pangkagaw. Gagayon. Tadi ang mga masitas. Pero dito lang. Tadi apang ilo do. Cover yan mo. Iriin. Kahit ang kan. Mga pang souvenir. Ada mga abakadi. Mga abaka. Ano kan bibi ngaran bi? Sari. Dari bibi oh, ngayon na. Di ako kinumbog na bakal mo. Di ako kantak taon.
Dia. Thank you po. Bigyan ng kain po. Ato pa oh. Ato mo ka cute na bag. Adi ah. Yung paki. Madam? Anuhan to, sigarilyo ha. O baka madanggil niya, magbabayad. Please ka dyan din. Ito na lang pili. 100. Kada kong nanirigalo ka na to. Kada kong nanirigalo. Pero yan? 100. Ngamin-ngamin na yan? Mga t-shirt. Stop lang muna, stop.
Pauwi na po kami. Thank you po. Thank you, Lolo Ambit. Baby, sabihin mo kay Lolo Ambit, Lola Cecil, salamat. Uwian time. Baby, pagilid, be. Uwi na po kami. Thank you so much po sa inyo, ante, kay Ambit sa Patret. Dapat sitan sila?